Hi guys! Kumusta po kayo? Welcome sa channel ko. Ngayon guys, sa video na to guys, samahan niyo ako. Magbe-bake tayo ng cake. Magbe-bake tayo ng food for the God. Kasi bukas guys, makikita kami nila AMIR WALEED, yung sikat na YouTuber dito sa Riyadh. At saka si Miss Lamoglams. Bali doon ang venue namin sa apartment ni Miss Lamoglams. And then, napag-isipan ko guys na magdala ng food for the God. Kasi may group chat kami. So ngayon, kada isa sa amin magdadala ng pagkain. Tapos sabi nila sa akin, wag na daw ako magluto ng ulam. Kasi marami daw ulam na lulutuin doon sa apartment ni Miss Lamoglam. Sabi ko gagawa na lang ako ng food for the God para sa dessert. So ngayon guys, samahan niyo ako. Pupunta tayo sa may kusina. Magbe-bake tayo ng food for the God. Tara na! Guys, ito yung mga ingredients na gagamitin natin sa pag-bake ng food for the God. Dates, flour, chopped peanuts, butter, sugar, eggs, baking powder, baking soda, and salt. Umpisahan na natin guys. So ngayon, ang una natin gagawin, imimix lang natin itong mga ingredients. Ilagay natin ang dates. And pagkatapos, sunod na rin natin ang harina. I-mix lang sa lahat guys. Ayun. Lagyan natin siya. I-mix lang natin siya. Unahin muna natin guys ang mga dry ingredients. Ayan. Pagkatapos, susunod na rin natin si mani, si peanuts. Ayan. Just mix lang natin. Ayan. Ikon lang natin siya. Pagkatapos nito guys, ilalagay na rin natin si sugar. Lahat ng dry ingredients, i-mix na natin lahat. Tapos sunod natin si baking powder. Lagyan na rin natin ang baking soda. Tapos yung salt, lagyan na rin natin. Tapos sunod na rin natin ang butter. Pagkatapos mix lang natin siya. Make sure guys na na-mix siya ng maayos para maganda yung pagkaluto. Tsaka wala siyang walang namumuong mga harina. Dapat ma-mix siya ng maayos. So ganyan lang siya guys. And then lagyan na rin natin ng itlog. Napakasimple guys. Mix lang. Pagkatapos i-bake lang natin siya ng mga around 45 minutes na nasa mga 350 Fahrenheit. And then after 45 minutes, okay na siya guys. Palamigin lang siya ng konti. And then meron ka ng food for the God. So yun, mix lang natin. Guys, ang pinaka the best dito na way, kakamayin siya. Para yung dates kasi minsan medyo matigas. Kaya dapat talaga siyang kamayin para maging smooth yung kalalabasan ng cake nut. Kakamayin ko na siya. Nagugas na ako ng kamay. Ganyan lang. Para ka lang nagmamasa ng dough. Para ma-mix natin siya ng maayos. Pag na-mix na siya, ilalagay na natin siya sa baking pan. Pagkatapos, i-bake na natin. Ganun na siya kasimple guys. Guys, ang pinaka the best dito na nuts is cashew nuts. Pero wala akong makitang cashew nuts. Kaya peanut na lang yung binili ko sa supermarket. Pero masarap talaga siya guys pag cashew nuts yung gamit. Pero pag wala namang cashew nuts,
Pwede naman kahit na anong nuts guys. Pwede almonds, pwede walnuts, cashew nuts. Ang daming nuts. So ngayon guys, ililipat na natin siya sa baking pan. Guys, hindi na ako naglagay ng wax paper or ng pang-grease sa baking pan ko kasi yung minix natin, ito siya guys, marami siyang butter so hindi rin siya didikit. Yan, i-flat lang natin, gamit lang ako ng spatula. Ayan. So flat lang natin siya ng ganun guys. Make it sure na pantay-pantay ang pagka-flat para pag umalsa siya, pantay din siya guys. So ganyan lang, flat lang natin. Tapos dito tayo sa may kabila. Ayan. Push lang. Push lang ng push. Hanggang sa ma-flat siya. Ayan. Pag na-flat na, saka natin siya ngayon isusmooth. Bali, nag-preheat na ako ng oven guys. 350 degrees Fahrenheit for around 45 minutes. Ayan. Ngayon, isasalang na natin siya sa oven. Ayan. Guys, luto na siya guys. Yan ang itsura niya guys. Oh. Yun. Luto na siya. Ayan, okay na siya guys. Umalsa siya ng konti. Tapos mamaya, mga 30 minutes, bababa na to siya guys para magiging pino yung texture ng food for the god natin. So ngayon, antayin natin mga 30 minutes and then isa-slice na natin siya. Yan guys, tapos na ako, nakapagligo na ako, nakaprepare na ako. So ngayon, bababa na ako para mag-abang ng taxi. Pupunta na ako doon kila Miss Damoglams, tsaka imimit ko na rin si Amir. And then, baka mag-photoshoot kami. The way your body syncopates, you're driving me crazy. Ngayon guys, nandito na ako sa location ni Miss Damoglams. Naantay ko na lang siya, bababa ata siya. Malapit lang pala siya sa area ko guys. Around 13 minutes lang yung taxi. So, sabi niya daw may lamesa daw. So ngayon, inaantay ko na lang siya, baka tawagan ko na lang siya. Tawagan natin siya. Oh. Saan ba dito? Itong may hagdanan na may mga halaman sa labas? Oo. Tapos may color parang violet ba? Basta baba na lang. Andit. Baba ka na lang. Ang daming pinto dito. Meron na dito ako sa may kwan, sa Taos Company. Exhibitions, conferences. Oh, sige. Hanapin nga natin. Ang bigat ng dala ko guys. May dala akong tripod, dala ko yung camera ko, dala ko yung laptop ko, tapos yung niluto kong food for the god, dala ko rin. Mabigat. Pakita ko sa inyo yung dala ko. Ayan o. Ayun. Ayan guys, si Miss Damoglams. Ayan. Wow, social, may elevator. Hello guys. Yan po yung apartment. Ito po ni Pele namin. Wow.
Shala, mas lagi Ed. Ang laki ng area mo. Ang laki ng area mo. Hi guys! Ngayon tuturuan ko sila mo kung paano gumawa ng isang masarap na chicken linengil. Ang chicken linengil guys ay isa siyang Magindanaon dish na laging siniserve sa mga okasyon doon sa amin sa probinsya. So ngayon, start na tayo. Natin gagawin, maglagay tayo ng oil. Tapos, lalagay tayo ngayon ng sibuyas. Hi guys! Ayan, kasama ko yung mga kapwa ko YouTubers dito sa Riyadh, Saudi Arabia. From day 1, sila yung mga nakasama ko bago natin nakuha yung ating silver play button. Sila na yung mga naging kasama ko. Of course, yung photographer namin and vlogger, Mr. Aya Felix. Hello guys! And of course, yung aming princess, of course, Miss Lamog Lams. Hello everyone! This is Lamos. Ayan, so ako lang yung pumalakpak mga boss, hindi sila pumalakpak. Ngayon, pumunta sila sa akin, nagdala sila ng food para i-celebrate namin yung, ayan, Silver button. ayan, maraming salamat mga totoong kaibigan talaga. Pinagpawisan ako na. Hi guys! Aya Felix po guys. Follow niyo po ako sa Nakikita ka na nila dati sa YouTube ko eh. Follow niyo po ako sa YouTube channel ko guys, Aya Felix. Makikita niyo po doon guys, more on cooking, photography. May mga pinipicture na po ako guys ng mga Saudi celebrity. Yes. Tsaka iba't ibang modelo, tapos mga wedding events. Yes. So yun. Tapos siya sa mga model ko guys. So hindi ako pwedeng pumirma sa iba. Isa po siyang official model ko guys. Yung Yeah. photography ko guys is AM photography. So isa si AMIR dun na official model ko. So yun guys, subscribe po kayo. Like and share, sabi nga ni Islam. So click nyo po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga videos na i-upload ko in the future. Maraming salamat! So guys, dito ko natatapusin yung video na ito. Maraming salamat po sa inyo. Of course sa iyo, Mr. Aya Felix. You're always welcome. Lamog Lams. Formal kami mga boss ngayon, pero kapag tapos na neto, yan, bully na kami dito. Dalawa ni Casey dito sa lahat ng vloggers dito sa Saudi. Si Casey at si AMIR lang yung kauna-unahang nakakuha ng silver button. So, Susunod na kayo. Oo. congrats. Maraming salamat. Mabruk. Actually, siya talagang nag-deliver niyan galing US pa. Si Aya Felix. Siya po talagang nag-ano niya. Oo, siya po talaga. Guys, maraming salamat sa patuloy na pagtangkil kapag suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Again, ako po si AMIR WALEED dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Peace! Stay home. Stay safe. Stay safe. Bye! Takbo yun ang sasabihin dapat natin. Ano sasabihin mo? Mag-enter tayo ng